Welcome po ulit sa ating kusina, mga mamshi, papsi. So, ayan, nagbabalik po, Nanay James. So, ayan, mag-share ulit tayo ng isa namang menu na tiyak na magugustuhan ninyo. Magluluto po tayo ng gulay. Ito ang upo, ginisang upo. Ayan, narito po ang mga sangkap na ating kakailanganin. Ito ang kamatis, baboy. Yung baboy natin, yung may mga taba-taba po, hiniwa ko na rin po siya. Syempre, yung ating upo, sibuyas, bawang, then kaunting toyo po, paminta powder, asin, and then yung ating magic sarap para lalong sumarap yung ating lutuin. So, ayan guys, magsisimula na po tayo. So, ayan po, tinabi na muna natin yung mga ingredients natin at babalatan natin yung ating upo. Ayan. So, ito na po yung ating upo. Inalisan ko po ng mga buto. Ayan. So, ngayon, gagawin natin. Hiwain natin siya na maliliit. So, ito na po yung ating mga nahiwang upo. Ayan. Susunod na natin gawin ay magigisa na po tayo. Ayan. So, ayan guys, nagpainit na po ako ng cooking pan. So, hindi tayo maglalagay ng mantika. Kasi po yung baboy, magmamantika na po ito. Ayan, ilalagay na po natin ito. Ayan po, malambot na po yung ating kamatis. Pwede na natin ilagay yung ating upo.
Ayan po, balikan po natin yung ating niluluto. So, ayan, di po ako naglagay ng tubig. Kasi po yung upo, matubig po yun. So, ayan, ganyan po yung ano niya. So, lalagyan ko na po ng konting asin. Ayan. Tsaka, magic sarap. Hindi ko po ilalagay lahat yung sachet. Depende na lang po sa inyo kung ano yung panlasa niyo. Ayan. Konting kulo na lang po. So, pwede na siyang ihain. Ayan. Takpan natin ng mga 2 minutes to 3 minutes. Ayan guys, balikan po natin yung ating upo. Ayan, pwede na po siyang ihain guys. Salamat po sa inyong panunood. Huwag po kayong magsawang manood ng aming video. Hanggang sa muli. Bye!